a calm surrender to the rush of day, when the heat of a rolling wind can be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. There's a time for everyone if they only learn that the twisting kaleidoscope moves us all in turn. There's a rhyme and reason to the wild outdoors, when the heart of this star-crossed forger beats in time with yours. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer. It is going to be you, Sir Kelvin. Sir Kelvin, who will feed ng Vanessa first. Haluan ng lambing. Wow. Now it's your turn, Ma'am Vanessa. Lakihan lang din ang isusubok kay Papa Vin. Wow, gusto ko yan. Sir Kelvin, balbalag ka manaya, ha? Eto na. That's great. You have to kiss each other para malasahan pa ang tamis ng cake. Seal it with a kiss. Smack lang. Thank you. Now for our traditional wine toast, we would like to request the best man himself, Jomico Rioferio. Hi, Jomico, my idol. Ibigay... Magandang hapon po sa ating lahat in behalf of the whole family po. Maraming salamat po sa mga nakadalo. Malaking pasasalamat po namin na makita po kayong lahat dito dahil po pandemic at mahirap po makalusot sa mga checkpoint. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po ang nakababatang kapatid ng ating groom. Nakababata po, hindi po masyadong halata. At paano ko ba umpisahan? Mag-message muna ako sa'yo. Ever since nung bata kami, si Kuya na kasi yung tinuturing kong partner ko. Partner sa, lalong-lalo na sa kung paano kami manamit. Sa sapatos, terno, sa jeans, sa damit, lalo na rin sa buhok. Habang tumatanda kami, yung sapatos niya lumiliit na sa akin. Kasi mahaba na yung pako eh. Tapos yung pants niya, yung pagiging partner namin sa pants, unti-unti na rin nawala. Bakit? Kasi maiksi na rin sa akin. Tapos, maluwang pa. Yung pagiging partner naman namin sa damit,
yung mga polo niya, hapit na sa akin, bitin na, kailangan ko ng pa-extensionan kay mama. And, yun, yung pagiging partner na lang namin sa buhok yung natitira, hindi na kami makapaghiraman ng damit dahil hindi na kasya. Kaya nga ganito yung buhok ko ngayon dapat ang tagal ko na nagpagupit. Pero dahil request ng mahal kong kuya, hindi ako nagpagupit. Tapos nitong mga nakarang araw na-realize ko, kaya pala unti-unting nawawala yung partnership na yun. Kasi unti-unti mo palang nakikilala yung bago mong magiging partner. Tapos, para sa matatag, masaya, at magulong pagsasama ng ating bagong mag-asawa, sabayan niyo po ako sa isang toast. In fairness, Jumiko, pinaghandaan mo to, ha? Akala ko another version of maalaala mo kaya yung ating... Kulang na lang sabihin sa bandang dulo, nagmamahal, Jumiko. Thank you! Natouch naman ako doon. Nangilid ang luha ng brother mo, ha? Ngayon, eto na, our traditional uncaging of the doves. We are going to ask our newlyweds to just raise those doves, don't set them free. Ano ba, pakakawalan pa rin, kuya? Okay lang, no? Dahil meron naman silang tali. Sige. Habang nagtutukaan ng doves, sasabayan ng bagong kasal, sila din muling maghahalikan. Ang daming kisinsin pagkasal, no? Sir Vin, kiss Ma'am Van, sabayan nyo ang ating doves. Go. And at the count of 3, pakawalan nyo, total may tali naman. 1, 2, 3, and go! Yes! I love it. Maraming salamat. Diba? Alam nila kung saan sila pupunta. And now, eto na. Kailangan ko ho, Sir, okay lang ba? Ipasok muna natin yung prayer for the food bago natin okay. Mga kaibigan, bago man tayo mag-start na kumain, may we request our pastor to please join us for the blessing of the food para tuloy-tuloy na ko yung ating pagkain and of course, some parts of the program. Pastor Willie Carino, Pastor. Dakilang Diyos na mapagpala sa lahat. Maraming salamat po, Panginoon. Lord God, sa okasya to Lord, sa wedding ceremony, Panginoon, ni Sister Vanessa, si Brother Calvin, Panginoon, Lord God, ito, Panginoon, ang bawat sa Panginoon, Lord God, hallelujah, sa aming pagsasaluhan, Panginoon, and bless this all foods, Panginoon, aming pagsasaluhan, Panginoon, gamit ito, Ama, na nabay sa aming sapat na kalagasan, Panginoon, at kapusugan sa aming mga presirong na katawan, Panginoon, at habang ito kami sa lupang ito. Maraming salamat, Ama, pagpalain niyo lahat ng pagkain, ihanda nila at pagyamanin. At maraming salamat, Panginoon, sa lahat-lahat at kailanman di ka nagkulang sa amin. At lahat ito muli, Panginoon, ibinabalik po namin sa iyo, Ama, lahat ng kapalang salamat. In Jesus' name we pray. So, tawagin natin, sir. Heidi Digma, Ay, naku, makikipagtigma ka na naman, Heidi, ha? Charmaine Barcelo, Rowena the Twin, Miriam Soriano, Sherilyn Poserio, Crystal Joy Rio Perio, Diane. Sige na po, dito na po sa gitna para mabilis na tayo. This is just for fun. Come on. Elisa Simplina, sige na. Jemima. Oh, di ba ang gaganda nila, Sige na oh. po, para mabilis tayo. Mga kaibigan, kasama natin ngayon ang mga naggagandahang dilag na mga katropa ng bagong kasal. Alaysa Margo, Eliza, come on! Pinagsama ang mga beauty candidates and of course, mga naggagandahang actress. Esther, subo ka ng subo. Where are you? Very traditional ha, yung kasal kasi ihahagis lang, sasaluhin nyo. Our lucky catcher will receive a special prize plus 1,000 peso worth of gift check
courtesy of Mang Inasal. 900 puro kanin, 100 may manok. Okay, so go tayo. Catriona Gray, Pia Wurzbach, Shamsi Soup Soup, Janine Tugunon, Ariela Arida, and Doris Bigornia. Okay, sino kaya sa kanila? Are you ready, Mamban? 1, 2, 3, 1,000! Woo! Ay! Tingnan nyo, inilagan. Sino Ayan! Kung sino ang nakapulot, siya na! Congratulations! Yes! Oh, ma'am! Picture taking kasama ang mga ladies. Dito tayo, ladies. Ladies. Picture taking kasama kayo. Madam, stay ka lang doon, ha? Yan. Congratulations! Tanggapin mo ito, madam. May boyfriend ba siya? Andito yung boyfriend? Wala. Okay. God bless you, madam. Parang ingat na. Parang ayaw kong biruin, eh. Oo. Parang napakaganda, no? Okay. Thank you, sister, ha?